tuloy ako ng samgyupsal. Ayan, oh ha? Nako! Na-miss niyo ba to? I'm sure natatakam na kayo, no? Ano, tara! Mukcha! Mukcha, mukcha! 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 Opa! Ang magkasintahang Vincent at Claudine nahulog sa isa't isa nang minsang magdikit ang kanilang mga kamay. Paano ba yung love story niyo? Isang church lang po kasi inaatinan namin nung birthday na binibiro niya po ako kung kain daw po kaming samgyupsal. Libre ko daw siya. Tinuturuan niya po kasi ako mag-chopstick. Ah! Wow naman! Hinawakan niya pa yung kamay kayo habang... Zos mo! Ngayon, hindi na mabilang na samgyupsal ang pinagsaluhan. Sarangyo. Natu, saranghe. At sa kanilang 16th monthsary, si Vincent may plano. Pero teka, hindi naman pwedeng basta-basta lang ang surprise ni Vincent. Magpatulong tayo doon sa mga eksperto. So you want to make it very special, di ba? Si Mapi, isang ano siya, event organizer. Mapi, si Vincent! Ayan, paano ba natin siya matutulong? Hi, Vincent! Hello po! Pinig ko na gusto mo i-surprise nga yung girlfriend mo. Una-una, Vincent, ang area na pagkaganapan mo ng surprise mo, sa bahay niyo ba o sa bahay ng girlfriend mo? Yung sa bahay ko po. Tapos, ang patawa ko sigurong tanong sa'yo would be, meron ka na bang hinanda na decor? Kasi it's important also na medyo may dating din naman romantic yung pagpapakuan mo. Habang inaasikaso nila yan, pwede kang munang gumawa ng kwento sa girlfriend mo. Pwede mo siyang pag-initin yung ulo niya. At syempre, para sa huling tip, mawawala ba naman ang kainan? Meron kasi ng sultan na parang tawag din ang sanggup sa bahay talaga na kung saan i-deliver na yung set of sanggupal packages kasama na yung use ng grill and stove on. Magiging successful kaya ang surprise si Vincent para sa kasintahan? O baka naman si Vincent ang ma-surprise? Abangan! Kung takot kang lumabas pero crave na crave ka na sa samgyupsal, sagot na yan ang business partners na sina Xiao at RC. Annyeong haseyo! Samgyupsayo! Naisip namin na total na uuso rin naman yung mga delivery. Marami akong nakikilala na na-intimidate sila na pumasok sa mga restaurant. Ang daming limitation, like kung ba may sakit. Ako, personally, yung tatay ko, hindi na po siya nakakalakad. So, ang hirap po niyang ilabas ng bahay. Naisip namin na why not try a home-based delivery service for samgyupsal. Sinimula ni Nasyaw ang negosyong ito sa halagang 300,000 pesos. At ngayon ay nakakabenta ng hindi mababa sa 60,000 pesos kada buwan. Bongga! Pati grill, butane, tongs at scissors kasama na sa package. Mula sa kanila mga packages na good for 2 for 999 pesos, good for 3 to 4 person na 1,699 pesos, good for 5 to 6 na 2,499 pesos, good for 7 to 8 na 3,199 pesos, at good for 9 to 10 persons na 3,899 pesos. Lahat ng package na ito ay may kasama ng meat, side dishes, condiments, at mga gagamiting equipment. San ka pa? Nang ipinatupad ang ECQ kung saan hindi muna pinapayagan ang dine-in, ang business nilang samgyupsal home-based delivery service, patok sa masa. Ang regular nakitang 60,000 pesos kada buwan, 5 beses lumobos at tumataginting na 300,000 pesos per month noong March hanggang May. Nung bago po yung ECQ, sobrang lakas po niya. As in kami na po yung tumatanggi sa mga customers kasi hindi na namin kaya. Kabaligtara naman niya ng eksena sa mga Korean restaurants, katulad na lang sa restaurant na ito. Kwento ng manager na si Fidel, lubha rin naapektuhan ang kanilang business nang tumama ang pandemya. Sobrang laki po kasi almost din kalahati ng mga namin nalugi, lalo na sa mga meat namin.
Pade-deliver lamang daw ng mga meats at supplies nila. Kaya upang hindi masayang, ang kanilang mga tinda ipinamigay sa mga nangangailangan. Binibigyan din namin yung nasa arsada, mga pamilya nasa arsada rin. Kasi almost silang maapektuhan lalo eh. Dahil wala naman magiging tindahan ng mga panahon yun. Mga 70% ng meat namin ang nabigay namin. Upang kahit pa paano ay hindi tuluyang malugi ang restaurant, naisipan nilang i-convert pansamantala ang restaurant sa mini-mart. At para sa mga Samgyup lovers dyan, sa ngayon ay pwede na muling mag-dine-in sa restaurant. Pero syempre, kailangan pa rin sumunod sa minimum health protocols. At doon naman sa mga gustong sa bahay muna mag-Samgyup, bukas pa rin ang kanilang mini-mart na matatagpuan sa second. It's Judgment Day para kay Vincent. Dahil sa araw na ito, magaganap na ang inihanda niyang surprise home-based Samgyupsal monthsary date para sa nobya. First things first, ang Samgyupsal. Mula ka na siya ay ipadadala ang package papunta kina Vincent. Venue? Check. Outfit? Check. Flowers? Check. At syempre, Samgyupsal. Check na check! Inaway ko gabing girlfriend ko pero ngayon, hindi niya alam na isusurprise ko siya. Happy monthsary! Diba tagal natin hindi nakapag-samgyup? So ayun, monthsary natin. So may pandemic kasi. So ito yung naisip ko na ano, na way para makapag-samgyup tayo kahit sa bahay. Surprise ka ba? Siyempre, kasi hindi naman natin ito usual na ginagawa eh. Madalas sa labas. Kumusta naman? Nakatulong ba sa'yo yung mga binina tips ng event organizer? Nakausap natin. Sobrang nakatulong po. Kumusta naman si girlfriend? Okay naman siya. Masaya din po. Ano? Speechless. Na-surprise din po at some point. Kasi hindi naman talaga ko in-expect yung ganito. Ano mga message nyo sa isa't isa after nyo kumain ng Samgyupsal sa bahay? Mahal na mahal kita. Yes. Magkapasal na tayo. Thank you sa effort, ganon. Love you din. Pagpatuloy niyo yung papagsasangyupsal at patuloy kayo magmahal. Napaka-thoughtful ni Vincent. Cheers! Ang kumain na nga yata ang pinaka-paboritong bonding nating mga Pinoy. Huwag sana nating makaligtaan na ang ilan sa pinaka-masasayang pangyayari sa ating buhay ay pinagsasaluhan sa pagkainan kahit anong klaseng pagkain pa yan.